Good day everybody. So have your own peace of mind, madlang night. You have your own joy. Have your own peace. Masarap talaga yung peace of mind. Kahit gaano kaliit yung mundo mo, minsan maging kontento ka lang. Maging kontento ka lang. Sarap sabihin yung maging kontento ka lang, pero kung nasa sitwasyon ka na kunyari nasa magandang lugar lang sa buhay, minsan hindi ka rin makontento, kailangan mo pang more. You have to gain more, pero yun na lang. Mangaral pa. Buhay ni Kalabaw, buti ka pa may sariling pool, may sariling mundo. Psst, uy. Ay, wow, what a life. Ay, kailan kaya tayo tampisaw na rin sa tubig. Fresh water sana, huwag sa dagat. Ay, Kalabaw, wow, what a life. Yun na nga, madlang na ito.